What is up mga bay at welcome back to Sugbo Rider PH channel. At alam ko naman po mga bay na isa sa mga pangarap natin ay magkaroon ng magandang set ng auxiliary lights. Yung tipong nagdagdag ng pogi points sa motor at tutulungan pa tayo sa mga long ride natin, especially night rides. For this episode, mag-unbox po tayo ng dalawang auxiliary LED. Aside from that, i-compare din natin ang dalawa kung sino ang mas malakas, yung mas matibay na build at kung paano po ito i-install sa motor natin. But before po tayo magpapatuloy, kumustahin po natin yung mga bagong viewers natin dyan, especially sa hindi pa nakapag-subscribe. Mga Lodi, consider subscribing today at huwag kalimutang i-click yung notification bell para ma-notify po kayo sa next upload po natin. Alright, so the first box na i-open po natin ay itong Night Reaper ng Atom Premium LED. So makikita po natin meron po tayong warranty card, meron din tayong sticker which is I got atomized by Premium LED, at meron din tayong dalawang LED bar which is the Night Reaper itself. Sa specs ng ating Night Reaper, it has a 2 amperes current. Input po niya is 9 volts up to 24 volts. It can last up to 30,000 hours. Yung lumens po niya is 5,000. Meron po itong fan which can rotate up to 12,000 RPM, at meron itong mode na high and low. So yung high po natin is yellow po. Okay, so aside from that, yung ating Atom Night Reaper po, meron din po itong mga screws at bracket na makita po natin sa box. Meron din itong chipboard. I'm not really quite sure the exact term, pero I'm pretty sure na it is composed of electronics components po inside. Meron din po tayong mga socket connector, so no need na po tayong bumili when we're going to wire this up or install po ito sa ating motor, which is really good po and very helpful. Alright, so let's take a closer look po sa Atom Night Reaper. Makita po natin meron po itong fan sa likod, at makita rin natin yung dimension, yung size po ng Night Reaper, by centimeters po yan. At aside from that, napaka solid po ng build po niya, so good job. Alright, so the next box na i-open po natin na itong Illume Xtreme Driving Light po mga bay. So nakita po natin, yung box mismo ay magsisilbing warranty po niya para makonsider po na valid po yung ating warranty in case po na kailangan po nating palitan, kailangan pa nating i-fix yung ating extreme driving light po mga bay. So nakita po natin meron po tayong dalawang LED bars po dito. However, wala po itong board, yung electronics components po, unlike po sa Atom Night Reaper na meron pong dalawang components each bar. At wala din po itong socket connector, which is likely na kailangan bumili po tayo ng socket connector. Aside from that, meron din siyang mga screws at mga bracket po included. Yung specs po ng Illume Xtreme Driving Light po is the same po sa Atom Night Reaper, 2 ampere, 9 volts to 24 volts at iba pa. Aside po sa build po ng LED bar na ito. So masyadong malaki konti po ito sa ating Night Reaper. So as you can see po sa closer look po natin ha. Illume right atom. Okay, left Illume, right Atom, and max. So, Same wiring. so atom muna low, Atom low, off. off. Illume low, Off. off. Atom high. Low muna low. Low, low. Then low sa Illume. Illume. So bali mas solid ang Illume. High ang Atom. High. I-on mo na yung switch ko. Yan. On mo. Yeah. Okay, then high mo. High. Then sa Illume high. Illume high. Ayun siya. So, Yung mas
solid yung Illume kaysa Atom Night Reaper. Okay. Pakita mo yung So mga Night Reaper yan mga parikoys. Illume. Ito Atom. Same Night Reaper. nagawas na video mix. Right. Alright, so since natapos na po tayong mag-compare sa brightness ng dalawang LED, ngayon naman i-share ko po sa inyo kung paano i-wire po itong LED lights po. So technically, the same lang po yung pagwa-wiring ng dalawa. Kailangan lang po natin bumili ng 3-way switch. Meron po tayong fuse. Kailangan meron din tayong automotive relay or Bosch relay, 5 pins or 4 pins. Then yung ating dalawang auxiliary lights. So technically, unang gagawin po natin ay magwa-wire po tayo ng ating auxiliary. So kukuha po tayo ng power sa positive. So ito po yung positive ng battery. So from that, i-connect po natin yung ating fuse. 10 amps to 15 amps, okay lang. So from fuse, i-connect po natin doon sa ating number 30 sa ating relay. So all positive po yan ha. So sa 87, yung normally close or normally off, not sure talaga, but yung sa dulo, i-connect po lahat ng positive. So positive dito or ng low po dito ng ating auxiliary light. Lahat ng low or lahat ng pula, wire na pula ng ating LED. So i-connect po natin yan. At next step is kukunin po natin yung ating ground. So yung ground po ng ating auxiliary, lagay lang po natin yan. At yung 85 ng relay, i-wire po natin yan sa chassis. So ikakabit lang po natin sa chassis yan lahat. So wala pong problema kung magkadugtong yan or ano. Anyway, negative na naman po yan eh. So complete na po tayo sa low at sa positive, sa low at sa negative. So nawa-wire na natin. The next thing is, meron kasing high beam. So let's say color yellow. Ito po yung ating color yellow. Alright, so meron tayong high, itong color yellow. So ang nangyayari, since isa lang naman po yung ating wire o isa lang naman yung ating relay, ay ikakabit lang po natin ito sa 3-way switch. So let's say meron po tayong 3-way switch. Lagay lang po natin yung 3-way switch dito. So ito po yung ating 3-way switch. Kulayan po natin yan ng pink para maganda. So from 3-way switch, para meron pong power pong ating relay, meron matrigger po natin yung relay at umilaw po ang ating LED, kukuha po tayo ng positive na linya sa stock harness or stock wiring po nating motor. For example, sa NMAX or sa Sniper 150, meron po yung winker or park light. So sa winker or park light, meron yung positive. So doon po tayo kukuha ng power or yung positive. So let's say draw muna tayo ng positive dito. Let's say ito yung positive wire ng ating motor. So kukuha po tayo, magwa-wiring po tayo. Papanitan po natin yan. So ilalagay po natin yan dito sa ating 3-way switch dito. Yun sa source. Next thing is ikakabit po natin yung itong yellow or itong high beam dito sa 3-way switch. Ayun. So meron na po tayong high. Para umilaw yung low, kailangan po natin ikabit yung ating 86, yung trigger po natin dito. Alright, so nakukomplete na po natin yung circuit. Nakomplete na po natin yung wiring diagram ng ating LED. On some other cases, meron pong dalawang relay na gagamitin. So for example, dalawang relay. So copy lang po natin to. So let's say dalawang relay po natin. Dalawang relay po ang ating gagamitin. So let's say ito, relay po natin to, dalawa. So instead sa yellow, since ito pong yellow natin ay ating high, instead na ilalagay directly doon sa ating circuit relay or yung sa ating 3-way switch, ay ilalagay po natin yan dito sa ating 87. So
So, wiring po tayo. So, 87. Dito yan. So, kukunin po natin yun. I-erase po natin yung ating ano, ito. Erase po natin to. So, meron na tayong second relay. So, the same process lang naman po. 87. Ground is ground. 85 is ground. Ito, ground po ito. Let's say, drawingan po natin na. So, ito, ground po ito. At ito naman po, another dito naman po ito sa positive dito. So, instead of directly po dyan sa 3-way switch, ay dadaan po ito sa 86 para matrigger. Meron pong trigger. So, yung source po nila ay yung stock harness po na positive sa motor. At yung 30 is yung 30 ng fuse po natin dito. Ayun. So, ganun lang po kasimple yung ating pag-wiring ng ating auxiliary light. I hope meron po tayong natutunan. At kung meron kayong mga questions, just comment those down below. At sa mga bagong viewers natin at hindi pa nakapag-subscribe, if you like this video, consider subscribing today at click the notification bell. Huwag rin kalimutan i-like tong video na ito at i-share sa mga friends niyo para marami po tayong malalaman at mag-upload po tayo ng mas marami pang video para sa ating lahat po. Enjoy the rest of the day. Always take good care. Keep safe po tayong lahat at kita-kita po tayo sa next video. Bye-bye.